Siguro nga ay masyado na akong babad sa internet na mismong pati sa desisyon ko ay naaapektuhan na. Palagi rin kasi ako nakakakita ng mga memes at post tungkol sa pagre-resign. Yung mga this is your sign to resign. O kaya naman yung ano pang hinihintay mo? Mag-resign ka na. Aaminin ko, nakaka-stress talaga sa trabaho ko sa corporate world. Idagdag mo na dyan yung mga ilang beses kong mag-overtime na walang bayad. Yung hindi ka makakapag-leave dahil maraming mga workloads. Isama mo pa ang mga nakaka-stress mong katrabaho. Aba Yula, gumising ka na! Anong petsa na itanghali na? Kahit ipot ng kalapate, hindi ka makakakuha. Naman, 10:10 pa lang ng umaga. Ano? Sinabihan na kitang huwag kang magpupuyat. Ano ito? Ano ba tong dahilan mo? Bakit ka nag-resign ha? Para lang magpupuyat-puyat at manood ng mga drama? Ma, ngayon nga lang ako nakatulog ng ganito. Aba, bumangon ka na dyan at pagkatapos mong kumain, tulungan mo ako sa gawaing bahay. Okay po, ma. Ate, so totoo nga na nag-resign ka? Paano na yung tuition ko niyan sa kabaon? Tapos ang dami pa namin mga projects at bayarin. I'm sorry ate Hindi naman sa dinadagdagan ko yung alalahanin mo. Nandiyan naman si mama, saka tipid-tipid ka muna ha? Gusto ko rin magpahinga. Sobrang pagod na pagod ako sa trabaho ko. At tingnan mo na nga ang haggard ko na sa sobrang stress. Gets naman kita ate. Deserve mo naman din na magpahinga. Ang akin lang, alam mo namang hindi kalakihan yung kinikita ni mama sa paglalaba. Natatakot lang ako na baka mamaya hindi na niya kayanin mag-isa yung gastos tapos baka mapatigil ako niyan sa pag-aaral. Kailangan ko lang magpahinga, Regina. Yun lang. Saka wag kang OA. Hindi ka titigil sa pag-aaral. Ikaw, dumiskarte ka rin at mag-ipon para makapagtapos ka. Hindi laging nandito ako para suportahan ka. Hayaan mo namang makaranas ako ng pahinga. Aba, at may pahinga ka pang nalalaman, Yula. Anak, tandaan mo na hindi tayo mayaman. Ama, tanong nga kita. Nang mag-resign ka ba may ipon ka? O bakit hindi ka makasagot dyan? Tumagot ka, may ipon ka ba? Wala po, ma. O tingnan mo. Ang lakas ng loob mong mag-resign, wala ka naman palang ipon. Paano tayo niyan? May sapat naman po akong pera na nakuha ko sa kumpanya. Yung back pay ko po. Gagamitin ko po yun sa gastusin kapag nakahanap ulit ako ng trabaho. O, diba? Mas may stress ka ngayon kung saan tayo kukuha ng mga gastusin natin dito sa bahay. Naman. Napapagod din naman po ako. Hayaan niyo naman po ako magpahinga kahit saglit lang. Sige. Magpahinga ka. Pero ipangako mo sa sarili mo na saglit lang yan, ha? At maghanap ka na agad. Oo, ma. Uy, Regina, tulungan mo muna yung sarili mo, ha? Kung may mahanap ka na sideline, mag-sideline ka muna. Sige, ate. Hoy! Senyorita! Aba, gising na! Ano ito? 2 linggong sunod-sunod na puyat? Kapag lumaki ang bill natin sa kuryente, lagot ka talaga sa akin. Naman, umagang-umaga binubungangaan mo ko. Ngayon na nga lang ako gumising ng walang alarm tapos ikaw naman po yung magiging alarm ko pala. Paulit-ulit ka na lang bang magpupuyat? Paano kung humina yung resistensya mo at magkasakit ka? May ipangpapagamot ka ba? May pera ka ba? Naman, parang magmula ata nung mag-resign ako sa trabaho. Nag-iba na rin yung pakikitungo mo sa akin. Hindi po ba ako pwedeng magpahinga man lang? Hindi po ba pwedeng maging anak niyo muna ako ulit? Yung walang iniintinding bayarin. Hindi iniisip kung saan kukuha ng panggastos. Yula, 30 ka na. Kung kailan ka nagkaroon ng edad, tsaka ka gumaganyan. Paulit-ulit ka lang na keso, gusto mo magpahinga. Pero paano naman yung pinaggagawa mo? Puro puyat ka, kain, tapos tulog. Ayun na nga po, mama. 30 na po ako. Pero ni minsan, hindi man lang ako nakakapagpahinga. Mula pagka-graduate ko, nagtatrabaho na po ako. Tapos wala man lang po akong pahinga. Aba, at nagre-reklamo ka pa. Kung maiipon ka, pwede kang magpahinga. Kung pinaghandaan mo ng maayos yung pagre-resign mo, pwedeng-pwede kang magpahinga.
Pero ano nag-ipon ka ba? Hindi naman, di ba? Kaya wala kang karapatang magpahinga ng matagal. Akala mo ganun kabilis ang proseso ng paghanap ng trabaho? Kaya ikaw, Yula, simulan mo nang i-update yung resume mo at mag-apply ka na. Tama na ang pahinga at hindi ka prinsesa. Kamusta yung pag-a-apply mo? May trabaho ka na ba? Yun na nga Ilang beses na ako nag-a-apply pero laging sinasabing tatawagan na lang daw ako pero hindi naman tumatawag. 1 buwan ka ng tambay, ate. May mga bayarin pa ako sa school. Panigurado magagalit na naman sa'yo si nanay niyan. Mali nga siguro talaga yung desisyon ko. Na nag-resign ako dahil lang sa stress na ako sa trabaho. Pasensya ka na, ate, ha? Ikaw lang din naman ang maihingan ko bukod kay nanay. Hindi ko naman rin gusto na nakikita kitang malungkot. Konting tiis na lang. Kapag nakagraduate ako at nakahanap ng trabaho, babawi ako sa'yo. Salamat, Regina. Pasensya ka na, ha? Pati tuloy ikaw namomroblema pa dahil dito sa biglaan kong desisyon. Pero alam mo, sa totoo lang, mas nakaka-stress pala kapag walang trabaho. Mas gugustuhin ko pa na may ginagawa kaysa sa araw-araw akong naghihintay ng tawag. Pati yung reply sa mga follow-ups ng email ko, hindi rin pala ganun kadali. Lalo na sa panahon ngayon, kakaunti lang ang oportunidad pero ako, binahaliwala ko lang yung trabaho ko. Ate, ayoko naman na maramdaman mong hindi naging maganda yung desisyon mo. Deserve mo naman talagang magpahinga. Yun nga lang siguro next time, pag-isipan mo munang mabuti. At tama si Mama, kailangan na mayroon kang sapat na ipon. Sige na, ate, pasok na ako sa school, ha? O sige, mag-iingat ka. Akala ko hanggang 2 buwan lamang ako makapagpapahinga. Pero 4 na buwan ko nang walang trabaho. At masasabi kong sobrang hirap dahil si Mama lamang ang kumikita sa amin. At idagdag pang nag-aaral sa kolehiyo ang aking kapatid. Walang araw na hindi ipinaparamdam sa akin ni Mama ang inis niya. Katunayan yan, nawalan na ako ng kumpiyansa sa aking sarili. Dahil ilang buwan na ako nag-a-apply. Ngunit hindi pa rin ako matanggap-tanggap sa trabaho. Yula, tatapatin na kita. Kung aabot ka pa ng 5 o 6 na buwan na wala kang trabaho, hindi ko nakakayanin pa. Hindi ko kayang itaguyod ng mag-isa ang kapatid mo habang ako pa ang sumasagot ng gastusin dito sa bahay. Kailangan kita. Ma, I'm sorry. Wala pa rin po talagang tumatawag sa akin. Saka, rejected din po ako sa ibang kumpanya na ina-applyan ko. Paano gagawin natin yan, anak? Wala ka bang mga kaklase dati, mga kakilala na pwede kang i-refer sa trabaho? O kaya humanap ka ng ibang field? Sumubok ka ng ibang trabaho? Hindi ba pwede yun? Ma, patawarin niyo na po ako kung biglaan ako nang resign. Sa totoo lang po, mas gusto ko na lang po na may trabaho kaysa nasa bahay lang ako. At punong-puno po ako ng takot. Wala pong gustong tumanggap sa akin, Ma. Paano po kung bigla tayong magkaroon ng emergency na... Anak, huwag ka lang masyadong mag-alala. Patawarin mo rin ako kung masyado kitang pinipressure. May pagkakamali rin naman ako na pagalitan ka araw-araw dahil lang sa gusto mong magpahinga. Siguro naman sapat na ang 4 na buwan na nakapagpahinga ka. Opo, Ma. At pakiramdam ko po, ang habang pahinga nun at gustong-gusto ko na po magkaroon ng trabaho. O huwag kang mawawala ng pag-asa, anak. Magdasal ka. Darating at darating din ang tamang trabaho para sa'yo. Maraming salamat, Ma. Wala yun, anak. Mahal na mahal kita. Lagi mong tatandaan yan, ha? Ikaw kasi. Ate, kumusta job hunting mo? Ito, maglilimang buwan na. Pero wala pa rin akong trabaho. Sobra na talaga akong stress.
Mas okay pa na mas stress ako sa trabaho kaysa yung araw-araw mong iniisip kung may mangyayari pa ba sa buhay mo. Ang buti nga't hindi ka na inaaway-away ni Mama. Saka mabuti na lang din at STEM break namin kaya kahit papano, makakabawas sa gastos. Mabuti naman. Sana at makahanap na ako ng trabaho bago pa mag-beast mode si Mama. Kaya nga mas nakakatakot pa ata si Mama kaysa sa mga boss mo. Naku, sinabi mo pa. Ay, sandali lang may tawag ako. Hello? Is this Yula Sanchez? Yes po, speaking. Are you free tomorrow at 9 a.m. for your final interview? Yes po, I'm free po. Wait, final interview na po? Yes, this is the final interview. I'll text you the other details, okay? See you tomorrow. See you po. Yes! Oh! Sana ito na talaga. Yan na yun, ate, tiwala lang. Balitaan mo agad kami na Mama, Oo, babalitaan ko agad kayo. At sana talaga matanggap na ako dito at magkaroon na ako ng trabaho. Ma, may good news ako. O anak, Yula, kumusta? Ma, may trabaho na ako. Aba talaga, anak! Ay naku, salamat naman sa Diyos. Sa wakas naman. Ay, Opo, Ma. Naku, ang saya-saya ko talaga kasi mas maraming benepisyo. Tapos mas maganda po ang sweldo kumpara sa dati kong trabaho. Ay naku, mabuti naman kung gano'n, anak. Kailan ka daw magsisimula? Sa susunod pong linggo, Ma. Kaya may 1 linggo pa ako para makapagpahinga. Ay, salamat naman sa Diyos kung gano'n. Oh, mag-ipon-ipon ka na ha. At pag-isip-isipan mo palaging mabuti ang sitwasyon mo bago ka nagdedesisyon. Opo, Ma. At ayaw ko na pong tumambay. Iba pa rin po ang ibinibigay na seguridad at maluwag sa kalooban at pakiramdam kapag alam mong may trabaho ka. Ay nako, mabuti naman at natuto ka na. Opo, Ma. Pag-iigihan ko po dito sa bago kong trabaho. Abay, dapat lang. Dear Love, sa 6 na buwan ko halos na nakatambay lang sa bahay. Sa totoo lang, sa karanasan kong to, aaminin ko, mas na-stress pa ako nung wala akong trabaho. Iba yung takot na sa araw-araw ay iniisip mo kung saan ka kukuha ng pera kung sakaling may emergency. Yung guilt na nararamdaman ko sa tuwing kulang ang baon ng kapatid ko at kung minsan ay puro itlog at sardinas lang ang ulam namin. Mairaos lamang ang isang araw. Dito ko napatunayan na ang taong tulad ko na namumuhay lamang para makasurvive sa araw-araw at breadwinner ng pamilya ay mas mamumblema pa kung walang trabaho kesa sa may trabaho. Naging aral ito sa akin na huwag basta-bastang magdesisyon dahil lang sa nadala ng emosyon. At lagi pa rin pag-isipang mabuti dahil wala naman akong malaking pera na naitabi. Ika nga nila, ang hirap ng walang backup. Lalo na kung ikaw ang backup. Hindi ka pwedeng mapagod, hindi ka pwedeng sumuko. Dahil hindi ganon kadali ang buhay. Hindi pwedeng mawalan ng hanap buhay, lalo na kung ikaw ang pinakabumubuhay sa inyong pamilya. Tama si Mama. Hindi naman mali ang magpahinga. Pero dapat ay pinaghahandaan at pinag-iipunan para kahit mahaba man ang buwan ng paghihintay sa bagong oportunidad, may mahuhugot sa oras ng pangangailangan.